Marahay na hapon sa satoy mga paraan tabay. Uninan mga darakulang barata na maruluwas sa aga, digdi sa radyo DZGB. Sa ngaran ni News Director Edwin Peralta, ako po si Francia May Boras. Sa detalles kan mga bareta, inanunsyo mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magkakaigwa siya in bilateral meetings kay Mansin the Canadian Prime Minister Justin Trudeau as in French President Emmanuel Macron. Kasabay ni sa sidelines of meeting sa ika-40 as in 41 Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit and related summits sa Phnom Penh, Cambodia. Sigun kay Marcos, inan primerong pagkakataon na makakahuron niya ang Premier Ministro, kung kaya may kukonsiderar ang introductory meeting. Ikaduang beses naman na makakahampangan ni Marcos ang presidente kan France, asin siniguro niyang importanteng bagay ang sendang mapaghuhuronan. Dugang pa kan presidente na nasyon kan France ang nagbalo na magsabay para naman sa Coalition on Climate Change sa iraram kan United Nations Guidance. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Sa primerong aldaw pa sana ni PBBM sa Phnom Penh, Cambodia, magiging busy na ini sa pag-atendir sa walatuong meeting kay banaan mga lider nin mga nasyon na miyembro kan Association of Southeast Asian Nation o ASEAN. Pinunan kan presidente ang sayang aldaw sa CEO Roundtable meeting kay banaan Cambodia business leaders. Mahampang man si Marcos sa Cambodian King, His Excellency Norodom Sihamoni sa Royal Palace. Matindir man siya sa ASEAN Leaders Interface kay banan mga representante kan ASEAN Parliamentary Assembly. May coffee break man si Marcos kay banan mga ministro ASEAN Secretary General. Pagkatapos masabay man siya sa ASEAN Leaders Interface kay banan mga representative kan ASEAN Youth, mga leaders, ministers ASEAN Secretary General. Ultimong aktibidad kan presidente kasabagong alas 4:40 nin hapon kasabayan ASEAN Leaders Interface kay banan mga representantes kan ASEAN Business Advisory Council. Ang baretang ini hatod sa Indokan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Iba pang detalles hali dyan sa luwas, si Jimmy Nasalita. Nagagrangay na ang mga may pribadong patrabaho dahilan sa matindihan price increase ang unyan sa kada sako kana semento dating 260 pesos ngunyan 275 pesos na sa mga babarakalan ka ini kasabay sana maapektaran ka ini base sa pakipagulay kan DCGB News kay ginabatan Municipal Engineer Felix de la Cruz. Iyo ang mga proyektong pang-gobyerno lalo na ang mga tapos na sa bidding ang posibleng gibon kan mga kontraktor iyo ang pag-apply nin price escalation o project variation pa-sertifikaran na igwanin increase sa presyo kan semento sa DTI sa kay papasa ini sa DPWH o ahensya na nag-implementar ka na project sa pagsabing kay puwan talaga mag-adjust in pondo ang gabos na mga proyektos sa presenting sitwasyon. Basado sa pag-ugid kan DCGB News, ang pag-increase na ini kan presyo kan semento, epekto ini kan padagos na increase kan presyo kan coal, kuryente, asin, gasolina. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Today's Spaghetti. Ang Wise Spaghetti. Mientras tanto, iba pang bareta haliman dyan sa luwas, si Ange Galero. Mga gayon, asin na makulor na napaunan mo niya na pagkahapon ang Governor Noel Irosal 40 basketball tournament sa Albay, Sulong.
ilo mismo inatenderaan kan gobernador at sinagkaka mga lokal na ikot kaya opisyalis ka nasanggunian paglawigan kan Albay asin iba pa mga department head sa gobyerno provincial kan Albay. Pinuuna nini sa paagiring parada gikan sa governor's guest house kung sa in presente digdi ang nasindang mga special guest na si Arvin Santos sa multi-awarded PBA player asin si Miss Ali Forbes, ex-PBB housemate asin beauty queen, singer asin artista mantang yaon man ang presensya kan Child's Play Band para magtaonin konsuelo sa mga partisipantes ka nasambitan ng tournament. Nakawat nun niya na pagkaldao iyo ang Tuiduran versus Ginobatan, Santo Domingo versus Tabaco, Rapu-Rapu versus Kamalig asin Legazpi versus Daraga. So sa iyang mensahe, sinabi ni Gobernador Sala na saro ini sa mga paaging pigigibon nila kang gobyerno probinsal para matabang ang gabos na mga atleta digdi sa probinsya kan Albay na maipailingan sa identibay sa pagbabasketball. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Ang baretang ini hatod sa Indukan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Sa primerong aldaw pasanaan ni PBBM sa Phnom Penh, Cambodia. O kaya ipinagswestyon ni Senadora Alan Peter Cayetano na direktang itao sa mga local government units ang mga ayuda o cash aid kan gobyerno. Asin day na inipaagi pa sa ahensya de gobyerno. Ang swestyon ginibukan senador sa taho kan deliberasyon kana 5.268 trilyones pesos na 2000 o 2023 national budget kung saan igwanin sobra sa 200 bilyones pesos na kantidad din tabang para sa mga pobre. Ipiniliwanag ni Cayetano na kung day na iniiagi sa mga ahensya ang cash assistance dakulaan matitipid sa administrative cost as in operating expenses para sa distribution as in man o ang kantidad digdi ang magagamit para pantabang sa iba pa. Nag-uyon man si Finance Committee Chairman Senator Sonny Angara asin sinabing makusog ang sistema kan gobyerno sa mga ayuda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Microban GT Disinfectant, proven effective against ASF virus. Babaloon na hagadan paliwanag sa budget deliberation sa plenaryo ang bagong liderato kan Bureau of Corrections o Bucor. Dahilan man ini sa pigsaangat kan National Bureau of Investigation o NBI nin kasong murder kontra kay suspended Bucor Director General Gerald Bantag na pigtuturo na nagsugo na ipagadan ang radio broadcaster na si Percy Lapid. Sigun kay Senate Minority Leader Coco Pimentel, kung magkaigwanin pagkakataon, hahaputon niya si Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang para tawanin linaw ang nagkapira mga issues. Partikular na idudulog kan senador sa Bucor kung ano ang nangyari sa Laoga National Bilibid Prison asin mga rason kung nata naiimbwelto ang mga mismong namamayudigdi sa paggibunin krimen. Mantang di pasigurado kan Committee on Public Order and Dangerous Drugs kung idadagos pan investigasyon para sa pagtataunin linaw sa kaso nin panggadan kay Lapid matapos na makapagsangat na nin kaso ang Philippine National Police o PNP asin NBI sa mga pigtutuburan na utak asin magkasabwat sa krimen. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggie Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Daipang nariresibing reklamo ang PNP Anti-Cybercrime Group may kinaraman sa clickbait link na ikaw batong nasa video. Sinabi ni Lieutenant Colonel J. Guillermo, spokesperson kan PNP Anti-Cybercrime Group, na pirming naluloko ang mga baguhan sa social media sites asin may mga nagkapirang na-scam pero dai nagsusumiter nin reklamo dahil sa dit na kantidad sa naan nakukuha sa inda. Dai pamaraman kan PNP kung ano ang pwedeng makuha na impormasyon sa mga manluloko sa pagikan pag-click sa link na nare-resibigi kan sa Messenger app. Nagpagiramduman si Guillermo na kumpirma ron na ang mga messages na mariresibi bago ini-click. Tinino ni Senadora Frances Tolentino ang dakulang share ka National Capital Region o NCR sa irarom kan 2023 national budget. Sa deliberasyon ka na 5.268
268 trilyones pesos na fundo sa masunod na taon. Pipagpaliwanag ni Tolentino kung nata pirmingan NCR ang may pinakadakulang parte sa budget. Nilinaw man kan senador na padaba niya ang NCR as in naging Regional Development Council chairperson pa siya kan NCR. Sigun sa regional allocation kan expenditure program para sa 2023, ang Metro Manila ang may pinakahalangkaw na alokasyon na kapareho ng 18.8% kana 5.286 trilyones na budget o nasa 989 bilyon. Sa paliwanag man ni Senate Finance Committee Sonny Angara, sinabi niya ang pangyayat na rason kung natadakula ang fundo sa NCR ang mga personal services dahil sa kadaklan kan mga central offices kan gobyerno ang nasa Metro Manila. Piglinaw kan Southern Police District na dai pa may kukonsiderar na case closed ang ginibong paggadan sa veteranong radio broadcaster commentator na si Percival Mabasa o mas midbid bilang Percy Lapid. Ini matapos na sa angatanin kaso kan Philippine National Police o PNP as in National Bureau of Investigation o NBI ang nagkapirang persons deprived of liberty o PDLs na pigtuturo na imbuwato sa paggadan kay Percy o kay Ka Percy asin sa pagkagadan kan middleman na si June Villamor. Kibahan man sa mga sinangatanin kaso sina Bureau of Corrections o Bucor Deputy Security Officer Ricardo Zolveta asin suspended Bucor Chief Gerald Bantag. Sigun kay Southern Police District Brigadier General Kirby John Craft na nagpapadagos pa man giraray ang pigigibong investigasyon kan sa indang mga tauhan may kinaaraman sa nasabing issue. Maging ang mga negosyante sa Cambodia ang pig-enganyar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na magnegosyo sa Pilipinas. Ginibukan Presidente ang investigasyon o imbitasyon sa ginibong pagtiripon sa Cambodia kan mga business leaders ang pangkanpadagos na recovery kan bilog na kinabahan dahil sa coronavirus pandemic. Sinabi kan Presidente na gusto nindang mas maglangkaw ang investment opportunity sa Pilipinas dahil anta makakatabang ini sa pagbago kan ekonomiya kan nasyon. Ipiniliwanag ni Marcos na gusto niyang mag-focus ang atensyon sa transformation sa ekonomiya imbes na recover dahil sa magiging iba na ekonomiya kumpara kan 2019. Sinabi pa kan Presidente na sa ampangkan pagpupursigi kan sa iyang administrasyon na mapangat ang ekonomiya sa nasyon, kipuan man giraray o giraray nin suporta kan pribadong sektor. Inaprobara na kan House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ang nasa 10 pigbubusol na ley para sa atap na pagboto kan mga senior citizen as in mga person with disabilities o PWDs, kibanan mga abogado as in health workers. Siraram ka na panukala, pwede nang magboto 7 aldaw bago ang pinagtalaan na petsa ka national as in local elections sa satuyang nasyon. Ang pagboto kan mga senior citizen as in PWDs ang gigibo na accessible as in ligtas na establishmento na itatalaan kan Commission on Election o COMELEC. Nainot nang nagpahayag nin suporta ang COMELEC sa early voting, lalo na doable ini as in siniguro na mas makakaenganyar nin mas dakol ng mga senior citizen as in OFW na bumoto. Sa presenteng absentee voting, pigtutugutan sa naan atap na pagboto kan mga overseas Filipino workers, media workers, mga paratukdo as in mga miyembro kan Armed Forces of the Philippines o AFP as in Philippine National Police o PNP na kataltag sa mismong aldaw kan eleksyon. Suportado kan Commission on Human Rights ang pagbusol kan Philippine Nursing Practice Act of 2022. Nagtutubod ang CHR na ang pag-asikaso sa pangangaipo kan mga healthcare workers ang epektibong pundasyon kan pagkakaigwanin maray na healthcare system para sa mga Pilipino. Sigun sa CHR, para sa pagsiguro kan sa indang kaligtasan, obligasyon kan gobyerno na itaw sa mga health workers ang accessible maray as in ligtas na public health as in medical facilities.
tanganing makapagtaonin marahay na serbisyo sa publiko. Inumaw man kan CHR ang probisyon sa batas para sa sarong long-term strategy para mag-asenso ang Philippine nursing industry. Kasabay kay ni, nagsabay naman ang komisyon sa mga boses na nangangapodan para sa tulos na pagpaluwas kan hazard pay o bonus kan health workers na nag-ampang sa laban sa COVID-19 pandemic. Mantinidong sufisyente ang supply nin sira sa nasyon sa ibungkan pagtamakan bagyong paeng sigon sa sarong grupo nin fish producers. Sinabi ni Philippine Association of Fish Producers Incorporated National President Joseph Borromeo na nakapagpreparar ang aquaculture sector sa bagyo kung kaya sapat ang supply nin sira. Sa ibong kay ni, nangapudan si Borromeo sa gobyerno, napakarayon ang supply chain kan sira sa nasyon, tanganing mapababa ang presyo kay ni. Sigun sa pinakaultimong datos ka National Disaster Risk Reduction and Management Council, uminabot na sa 4.2 bilyones pesos ang nawalat na danyos kan bagyong paeng sa sektor kan agrikultura. Nagtalaan nin deadline ang Philippine Embassy sa Libya para sa registration kan mga Pinoy na yaon duman. Inibilang paghahanda para sa posibleng contingency plan and kaso magpadagos ang ribok sa nasabing nasyon. Sakop kan pagpaparehistro ang mga dokumento asin bako dokumentadong Pinoy sa Libya. Sigun sa Philippine Embassy, tatapusin na ninda sa November 26 ang registration para mapuna naman ang pagbilog ng mga mekanismo. Nagpapadagos man ang paglibot kan mga tauhan kan embahada sa mga lugar na pigtatrabahuan kan mga overseas Filipino workers tanganing aramon an sa indang sitwasyon. Naglalaw man mayoriya o minoriya kan Senado na ang magkukusa ng opisina kan presidente sa o nabawasan ang sa indang confidential asin intelligence funds o CIF. Sa budget deliberation sa plenaryo, kinwestiyon ni Senate Minority Leader Coco Pimentel ang confidential asin intelligence funds kan Office of the President o OP dahil sa mga existing na ahensya asin units na nakakapagtao kan pang-ipo sa intelligence kan presidente. Sa 8.9 bilyones na fundo kan OP sa 2023, 4.5% o 4.5 bilyones pesos digdi ang para sa CIF ni PBBM. Paliwanag naman ni Finance Committee Chairman Senator Sonny Angara, kay puan kan presidente na magkaigwanin access sa intelligence dahil siya ang Commander-in-Chief kan Armed Forces of the Philippines o AFP, asin Chairman kan National Security Council o NSC. Responsibilidad man kan presidente na maaraman ang mangyayari sa nasyon asin trabaho kaining magkuanin sa diring impormasyon dahil tabako man parte kan ibang intelligence agencies asin units. Sinabi ni Angara na poon kan 2010, igwana nin CIF ang OP asin ngunyan sa naan primerong pagkakataon na pig-question ini. Iyan ang detalyes kan mga barata digdi sa Radyo DZGB. Sangaran kan sa tuyang mga nakairibanan sa pagbabareta, Nems Flora sa Lado Technical, Tresha Marie Letana asin Richard Astor sa IT asin Social Media Department, siring man kay Angel Mustaza asin News Manager Mario de la Cruz sa mga tagapagsurat kan sa tuyang mga bareta. Asin sangaran man ni News Director Edwin Peralta. Sa giraray ini po ang nakairibanan ngunyan nindo sa pagbabareta. Ako po si Francia May Boras, nagsasabing Diyos mabalos po sa sindong pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gamos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programa Kalusugan at Bayanihan. Ang programa nito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Manoy, si Tatay Ruilio Marchang, age 75, nung siya po'y pumunta dito noong Marso, yes. At ang sabi nga nila ay medyo malubha ang karamdaman ni Tatay. Merong prostate, merong gallbladder, stone, merong pungsis sa kidney, at gustong operahan. Pero sila ay nag-decide po operahan dahil nga po 75 years old na si Tatay. Sila po ay uminom ng Amazing 4 galing sa Florida, USA. Si Manny uminom. Ang Amazing 4 po, Miracle C, Mega A, Multiply, Mega 1, all approved by FDA at galing po sa Amerika, at ito po'y binansagan na Amazing 4. Nanay Berna, pakikwento mo nga sa ating mga viewers kung di tayo titingin yung pong mga karamdaman ni Tatay, yung pagpunta ninyo sa amin, at anong ginhawa na ibigay kay Tatay the first few weeks back, few days hanggang sa after 3 months. Sabi mo kanina, nagpa-sound mga test opsyon na gumaling ng totally si Tatay. Paki-explain po natin sa ating mga kababayan. Colonel po sa television. Ako po si Nanay Marina Marchan, along po ni Rogelio Marchan. Ang magsasabi ko lang po, nung March 10, bago kami nagbibigay Doc, ipina-ultrasound ko muna ito si amo ko. Tapos, natuklasan sa ultrasound, grabe ang kamugtakot ng bato. So itong mga sa tiyan niya. Tapos talaga Doc, nagpara ilinawag ito. Sabi ko, Iyak ka na ng iyak. iyo kasi na kumakuha ng important Pang opera, daan libo. Sabi ko nga ni kang doktora, niya, manok niya si doktor na espesyalista sa mga arutan at karamdaman, din nga niya, makakuha mo niya kayo, magtigitan mo niya sa kunya ka, resitahan sa kunya kung ano dapat mo sa mga kahilangan nito. Nung pag-uli ko sa araw, siyempre di ako mapalagay, wala pa akong kaputa-kwarta. Namamati ko talaga sa radyo ang programa mo. Tapos may mga mga testimonya na maraming natulungan. Oo. Kaya, pagka baga kayo ito do, nagdesisyon ako na, imbes na baka lang kuning gulong na hali sa butika, hindi na ako nga po sa inyo. So yan po ay nag-umpisa po, Marso 10. Marso 10 po. Kasama mo nun si Tatay, di ba? Ay yung una, opo. So, nung uminom po ng ang pagkakaram ko tabi, pinainom ko si Tatay ng Amazing 4 times a day. 4 times a day po nung una. Ibig sabihin sa umaga, alas 10, alas 2, alas 6, at sa isang 8 ounces of lukewarm water. So, nung pagkainom po nung Marso 10, ilang araw po, ilang linggo na may namatian si Tatay na medyo maganda. Ang kung kayo Dok na wala naman siya masyadong namamatipan. Dahil natin nagparakulog ang tiyan niya. Nagparakulog ang tiyan niya. Oo. Dahil nga po doon sa gallbladder. Tapos, pagparakulog nung uminom siya nung Marso 10, ano po nangyari? Ilang araw o ilang linggo para nabawasan yung kulog? Parang naman po siya namamatipan ito Dok. Hanggang sa na ito. Minsan, kung nakakaroon siguro siya ng video punta, nagtaga, parang
Nagpipitik-pitik. Oo, tapos ganun baga nag-ano daw, so, ano ba yun, nagkidit daw. Oo. Kidit, pero okay lang. Nagkidit. Oo. Oo. Pero, ano yan, kayang-kaya mo na. Mm. Pero sabi ko nga ni, di ito mag-inom ng ibang bulong para aram ka na ang bulong nito doon. Yung talaga. So wala siyang ininom ng kahit ano. Wala po do. So amazing for lang. Ngayon, nung nakainom siya halimbawa mga isang buwan, ano sa pag-ano niya, pagmati niya at saka yung pag-lakaw-lakaw niya. Kasi di ba farmer si Manoy? Oo. Pero ano, nagkusog siya o paano? Ang sabi nga ni sa mga kapitbahay ni Duman, uy, mga paparugin, ito nga yan, makusog ka na yan ha, tapos nga nagputi-puti ka pa. Oo, so lumakas si Manoy at naging gwapo pa. Tapos, yun na nga dito, hindi mo bagay sa nagpupunod ko trabaho magtatanong-tanong. Pag sa loob kang balay talaga, abol niya nakistambay na. Kaya sabi ko, okay lang, basta git-git lang. Hanggang sa, sabi mo nga, I think after 1 month, yung 4 times a day, ginawa nila natin 3 times a day. More than a month, mga isa't kalahati o 2 months. 2 months. After 2 months po, yung pag-inom ni Manoy ng 4 times a day, ginawa na lang na 3 times a day. At ngayon nga po, after 3 months sa pag-inom ng Amazing 4, ay nagpa-ultrasound, may mga test, tinignan ng doktor po na clear na. Opo. Kaninang umaga lang po siya. Kaninang umaga lang. Okay po. Kasi hapon kami nag-ultrasound, tapos di ko napabasa sa ultrasound, kahapon kasi nabagyan kami. Nag-work ako pa sa ultrasound. Pinabasa mo na. So, resulta ng Ang ultrasound. sabi ka ng Doktora Duman, di ka na ngayon magpro-problema, clear na ngayon ang ano. So, wag na magproblema si Manoy kasi clear na. Clear na. Wala na makita doon sa... Clear na daw. Di sabi ko sa ano ito, Dok, sa prostate ba yun? Oo. Okay na ngayon yan, di na niya problema. Wala na rin problema. Pati sugar bladder. Pati si cyst, wala na rin. Praise God. Hallelujah. Kaya nga sabi ko, Kaya ngayon, sabi mo sa akin, Doc, babaan na natin dosage. Kasi from 3 times a day, ngayon po ang dosage 2 times a day na lang. O, kaya nung malay natin, after mga another 1 month, baka once a day na lang maintenance. Para maiwasan ang bumalik yung mga karamdaman ni Manoy. At sana umabot na may 100 si Manoy. Di ba? Okay. So, ano po masasabi natin sa ating mga nanonood sa atin ngayon, sa ating FB Live, at makikinig din po sa ating radio program sa DCGB. Pasalamatan po natin na nanay, unang-unang ating dakilang Panginoon. So nasa inyo po ang pagkakataon. Sa mga ano po, sa mga kabibig ko po, sa mga anak ko po, ano po, nasubo ko na po ini na bulong ni Joey. Kaya po, kung halimbawa man, may gusto sa inyo na mag-try, lumigi lang po sa opisina ni Doc para at least maranasan mo ninyo. Ang naranasan, makakagum po na nag-ibig na ako ito para na kumako ako kapag ako. Kaya, muna salamat sa Diyos. Kaya na paharap ko sa tignan naman. Nagpapasalamat po ako kay Doc. Tapos sa Panginoon. Okay. So, iyan po mga kababayan kong minamahal, kahit nasaan po kayo, ito po si nanay ay napapaiyak sa tuwa at dahil nga po sa hindi na maoperahan si tatay Rogelio after taking Amazing 4 for 3 months na naka-recover na from prostate, gallbladder, cyst sa kidney. So unang-una po nagpapasalamat tayo sa dakilang Panginoon na binigay sa atin ang Amazing 4. Ang Amazing 4 po ay galing sa Amerika. Yan po yung Miracle C, Mega A, Multi-5 Mega 1, known as Amazing 4. At tayo nagpapasalamat din kay Tatay Rogelio at Nanay Merna na nagtiwala sa atin. At ako po ay nagagalap din kasi sabi ko nga kinanay, ito pong ibibili niya ngayon. Kako i-memoro mo na si Tatay para naman ay kasi nga po mayroon po tayong bago ngayon na programa na profit sharing starting July 1 at dito po yung mga bumibili hindi po nawawala yung pera, ibig sabihin yung pera nila ay pwedeng kumita, hindi po ito networking na recruit ka ng recruit, ito po mag-recruit ka o hindi, kikita po, hindi ka gumalaw, kikita po ang pera ninyo sa profit sharing. Kung gumalaw ka,
mas lalong kikita. Kaya nanay, congratulations po. Regards kay Tatay Rogelio na siya ay totaling pinagaling ng Panginoon Diyos gamit po ang ating Amazing 4 na galing po sa Florida, USA. So sa ating pong mga kababayan, sana po ay subukan ninyo ang ating Amazing 4 dahil nga po ito sa ang dami-dami pong natutulungan sa kanilang iba't ibang klaseng mga karamdaman at ngayon po tutulungan naman namin kayo financially dahil po dito sa atin yung pinag-avail ninyo ng mga packages, iyan po ay meron pong pwede silang kumita. Ang aming pong umpisa po ng aming pong payout ang payout namin po mag-uumpisa sa July 8 at every week po yan pag kayo po ay kumita, ilalagay po natin yan sa inyong ATM account yan po sa PS Bank na meron po kaming tie-up para po sa ating lahat ng mga distributors na kumikita na po yung kanilang account. So maraming salamat nanay. God bless. Regards kay Tatay Rogelio. At sana ay tuloy-tuloy ang pagaling ni Tatay at tumaba man lamang ng 120 para tayo magsama-sama sa tagumpay ng kalusugan at ganoon po sa kabuhayan. Maraming salamat and God bless to everyone. Magandang hapon, nanay. Magandang hapon, man. Nabalitaan ko po na may nangyari po sa inyo noong Mayo 13 yata. At nabalitaan ko na kayo po ay may nangyari sa iyong hindi maayos. Pero bago po ang lahat ay pakilala po sa ating mga televiewers ang pangalan po ninyo, ilang taon, taga saan po kayo, at ano po ba nangyari sa inyo at paano kayo ngayon kasi nabalitaan ko hindi ka na makatayo, nakahiga ka na lang noong Mayo 13 for several days, pero ngayon malusog na po kayo. So pakisabi lang po sa ating mga kababayan. Ako po, Salvacio Paviliona. Nakatira ko sa Mapako, Ginubatan Albay. Na ako na ko sa Banwa. Pumunta po siya sa bayan. Tapos, nung pag-uwi ko, anong oras po kayo umuwi? More or less? mga alas 10. Tapos, alas 10 ng umaga. Tapos ang init. Sobrang init. Pag dating ko sa bahay, na maano po man ako, malakas pa. Medyo malakas pa. Nung hapon na, hindi na, para na akong lasing. Hindi na ako talaga makalakad ng maayos. Hindi ka na makalakad ng maayos, bandang hapon. Sabi ko, parang naano na yung dila ko, parang malunok ko na. Hindi ka na halos makapagsalita. Sabi ko, kaya inano ko yung dila ko, inawakan ko, tapos inila ko. Tapos naano siya, parang nagtunog. Tapos sabi man ng asawa ko, buti pa dalhin kita sa ospital. Sabi ko, hindi na. Natatakot nga ako. Sabi ko, kaya ko man ito. Tapos nung kinabukasan, hindi na talaga ako makatayo. Tapos nakahiga ka na lang? Oo. Sabi ng asawa ko, umano ng missing 4 doon sa apo naman kay Arlie, nandoon si Dr. Joey. Tapos pumunta man doon si Ani, yung isa ko nga po, kapatid ni Arlen. Yun na ng gamot. So ibig sabihin po, May 14, hindi na kayo makatayo? Hindi na. Nakahiga na lang? Oo. So May 15, hindi pa rin? Hindi. Si ang kapatid na yung apo mong isa, si Ani, pumunta doon kay Amazing Diamond Arlen para kumuha ng Amazing 4. Po.
So, dumating po siya dito sa inyo, ano na pong araw? May 15 or 16? Parang may 15. May 15. So, pinainom po kayo ng Amazing 4. Opo. So, ano po ang nangyari? Yun, parang nakagalaw na yung kamay ko, pero kaunti. Nakagalaw na ang kamay mo kasi bago ka uminom ng Amazing 4, hindi na makagalaw ang kamay mo. Hindi na. Kasi nakahiga ka na lang. Kaiga na. Tapos sabi ni Ani, mga 4 na beses daw ako mag-inom. So Amazing 4, pinainom ka ng unang inom mo ng Amazing 4, nakagalaw na ang kamay mo. Nakagalaw na. Pagkatapos, tinuloy-tuloy kang uminom ng 4 na beses nung May 15. Oo. So nung May 16, ano nangyari po sa inyo? Ano na, medyo nakaupo-upo na. Nakaupo ka na nung May 16. Tapos, So, tinuloy-tuloy ninyo ang pag-inom. After how many days kang umiinom nung ikaw nakatayo, nakalakad? Nakalakad ako ng medyo maayos-ayos. Mga May 20 na. Mga May 20 na. So, more or less mga after 3 days or 4 days. Yan. So, nakatayo ka na, nakalakad ka na. Opo. At nakapagsalita ka na ng maayos. Nakapagsalita na. So, ngayon po, May 22. So May 22 po ngayon, si nanay ito, ini-interview natin na mild stroke po siya, nakahiga na lang, hindi na makapagsalita. Ngayon po, May 22, kitang-kita po ninyo, nakaupo na, nakapagsasalita na, parang mas bumata pa. Ay sus, yan na. Yan. So, amazing talaga, nanay. Bata, so, 73. 73 years old po si Nanay Basyon. So, hindi po ba parang himala ang nangyari sa inyo, nanay? Walang hospitalization, wala kayong ininom na synthetic drugs, pero naka-recover kayo kaagad. Ano po ang masasabi nyo nito? Nagpasalamat ako sa Amazing 4, sa Panginoong Diyos, Yes. sa sapo kong si Arlene, Yes. saka si Amazing Diamond Arlene. si Dr. Joey. Okay, sa atin naman po. Malaking pasalamat ko. So ito po mga kababayan, gustong dalhin ni tatay ang kanyang butihing asawa si Nanay Basyon nung siya po inatake ng stroke, pero hindi po siya nagpa-hospital, bagkos uminom lang po ng Amazing 4. After 3 days po nakalakad, nakapagsalita na. Ngayon po ay sa 22 pa lang, nag-umpisa po ang stroke niya May 13. Kaya talaga pong it's amazing, it's unbelievable. Wala pa akong narinig ng ganyang klase na dahil sa pag-inom ng mga supplements na without synthetic medicine ay naka-recover ka agad. So ano po masasabi po ninyo? Ito po bang Amazing 4 ay nire-recommenda mo sa inyo, sa ating mga kababayan dito po sa Albay, sa Bicolandia at sa lahat po ng taong nanonood? Ano po masasabi ninyo, nanay? Ang masasabi ko, basta kang magtiwala sa sa Amazing 4, talagang gagaling kayo. Kailangan inumin talaga. Oo. Kaya nga ako, sinusubukan ko kasi yung apo ko, nandoon siya, tindasan. Kaya gusto ko, masubukan ko sa sarili ko, para alam ko, makapagpaliwanag ako sa mga tao. Yun, magandang gamot. At saka na akin pong naalala rin, nanay, dati pa, last year, nung sabi mo nga, sumakit ang iyong tiyan, uminom ka rin. Pero before, ang ininom po ninyo, hindi yung Amazing 4, Migawan lang. Na uminom ka ng una, wala pang nangyaring maganda. Pero yung pangalawang kapsula, uminom ka kagad. Kasi sabi ko nga, wala namang side effect, walang overdose. Kasi nga po, it's natural na gumaling ka kagad. Diba? In just a day. Yun ang narinig ko kasi sa radyo kay Dr. Joey. Kaya sabi ko, ay buti pa subukan ko. Yes. Kung
nung una kong inom ng Migawan, masakit pa. Kaya sabi ko, uubusin ko daw yung 5. No, 5 ininom mo. Hindi, nakadalawa lang ako, magaling na. Magaling Kaya na. hindi ko naubos yung 5. At saka may sinabi ka rin noon, last year, na si tatay naman ay galing sa pagtatrabaho. Then nung nahiga, hindi na makatayo at pinainom mo rin ng sunod-sunod. Yung una ilang kapsul ito, 2? Dalawa. Then sinundan mo uli, Nakalima man siya. nakalimang kapsula. Nung nakalimang kapsula, nakatayo na. Oo. So talagang amazing, buong pamilya, kayong dalawa ay natulungan ng ating mga produkto. At ngayon nga pong lately, ay natulungan ka ng Amazing 4. Ang Amazing 4 nanay, yun pong Miracle C, Mega A, Multiplied Mega 1. Or also known as Amazing 4. So it's very powerful na talagang nakakatulong para sa ating kalusugan na once na uminom ka nito, kahit meron ka mga problema sa kalusugan, na ikaw makaka-recover. So ito po ba marirekomenda mo sa ating mga kababayan? Opo. Nasubukan ko na. Nasubukan mo na twice at nasubukan na ni tatay. Hindi na ako makapagsalita sa kanila na maganda yung gamot. Kung hindi ko nasubukan sa sarili ko, siyempre, matatakot ako magsabi ng mag-inom. Pero yung sa inyo po talaga mabigat po yung kasi stroke. Ang stroke po kasi napakahirap po yan, makarecover ka agad. Pero sa inyo po, halos 3 araw, 1 araw, 4 na araw. Ngayon po 1 linggo pa lang kayo, mahigit ay magkausap na tayo ngayon. At tayo po ay napapanood ngayon ng milyon-milyon na tao sa buong mundo na talagang kayo ay parang hindi nagkasakit, parang nagdahilan lang. So ito po mga kababayan, si Nanay Basyon, 73 years old from Ginubatan, Albay, na nagsuffer po ng mild stroke, hindi na makatayo, hindi po makapagsalita, pero ngayon po ay hito na, nagbibigay na ng testimonya sa atin. Kaya po sa lahat po ng ating mga kababayan, kung ano man po ang inyong problema, subukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA, sapagkat ito'y totoong-totoo na nakatutulong sa ating para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So panghuling salita tayo, Nanay. Panghuling salita natin. Kaya kayong mga kababayan namin, kung halimbawa mayroon kayong naramdaman, subukan ninyong uminom kayo. Ako, nakipagsubukan nung una na para makapagsalita sa mga kababayan ko na buti na susubukan ko ta. Siyempre, marunong na magsalita sa inyo. Kung hindi ko nasubukan, wala kang masasabi. Wala akong masasabi, matatakot man ako. Okay. Hindi ko nasubukan. Okay, so ngayon po nasubukan mo na, twice na ninyo nasubukan. Yung una, Mega 1, yung pagsakit ng tiyan mo, kayo po ay gumaling kaagad. Ngayon naman, yung Amazing 4 nung kayo po ay na-stroke. Kaya po, thanks God na binigay po sa atin ang Mega 1, ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA, nakakatulong para magkaroon po tayo ng magandang kalusugan. So Nanay, congratulations, God bless, take care. Hopefully po tayo ay lalong maging masigla, malusog para maabot po natin ang edad na more than 110 years old. Kasi po ito na po ang binigay sa atin ng dakilang Panginoon para tayo ay magkaroon ng napakagandang kalusugan at tayo po'y humaba ang buhay and happy po. At ito po'y binabalita namin sa lahat. Kaya subukan ninyo para mapatunayan. Maraming salamat po and God bless. Magandang hapon, Nanay. Magandang hapon man. Nabalitaan ko po na ako po, nag-suffer po ako traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalangit at maraming ganito. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yung isa yung story lang ng pag-ihagi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic. Ako po, biro ang depression. Ngunit po ang sarok na bulong
na tigre-reseta sa kuya pampakatipon ulan sa para na katulog ako kimaratan. Pero po para sa kuya ini naging epekto sa kuya. Alam po ninyo kung nata ang ano po sa kuya kan doktor 1 tab every before bedtime. So minsan po nakakatulog ako ng mga alas 8 na tibanggi. Kaya lang pag alas 11 nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, mabubuhat ako. Tada ko lang kung mauubos ka ini. Ang luwa po ini, antidepressant na po. Hanggang sa ini certain. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Aram po nito, ang sarap po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturo, sang gato, ining saro, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong ninyo. Kaya lang po, dahil po nararakan na pag nadidepress po, baga kita magulugon sa payo, nagaro ako tigbabarin na pag sige kong kaiisip, magulugon na halos nag-aararap na sa nako kaya para paday ko po ara magiging po. Dahil nangadji po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LGU Kamali, nagtaram ako. Sabi ko bro, dahil ko naaram kung sa'yo na kumako ibul. Kasi po ining sa room box na yun, 8,000 lang sa room 100 pieces yun. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po yun. Sabi ko kato sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon kumako at kwarta. Pangbakal ko mga bulo. Sabi ka ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako ining produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kani Iguadigdi sa bangko. Sabi po sa kuya ka ni Junel na katrabaho ko, testingon mo ngayon. Inot na ginibo po po kani 2 times a day ko. Sarong Mega 8 at Mega 1 sa aga, sa Hugtong, sa Bangli. Aram po nito, in just 2 days, ang tulog ko marahal. Dahil nagbabagabag sa payo ko na pag nag-overthink ako. Dahil po ako parang nag-halusinate. Kaya ito, sabi ko, kadakol-dakol na binakal ko, naubos, halos gabos ang sweldo ko. Sa makalo nining mga bulong na ining mga synthetic na ini. Ini lang po ang tigil. Sa ngunyan po, sabi ko, kato, kay Junel, anong kumpanya ito? Tagaroon na para kay ako. I think kato, Ma'am J, ano po ito? So, week before, bago mag-opening na, June. June. Nag-attend po ako digdigang seminar kay ining Miracle. Duman ko po naintindihan. Pero ito po, na first week ng June, na pagtumar ko po kay ining, dahil po nagtaram sa kuya about the key. Maski po itong nag-invite sa ko. At sabi niya sa ko, inumon mo lang ngayon iya, saka na ako sa imong mapaliwanag. Sabi po kayo sa kuya ni Junior. Di ako po, ininom ko lang. In-observe niya ako 1 week. Sabi ko, okay ako. Nagapot na ako. Siyain ako kay ini makatabakan. Nag-attend po ako digdi kasi na. And mas magayon pa po pala. Kanaka. Dahil lang pala na kumabakal kay ini kibulong. Walang. Mabakal pa ako dito, naparangay na ako, pwede pa akong kumita. Marahay na pagkahapon po, hello Bicolandia. Good evening na pala, ayan, sorry late tayo. Welcome po digdi sa programa ang Kalusugan, Bayanihan at Kabuhayan. My name is Miss Jalay. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President Ma'am Ann Betito Prenzana. My name is Miss Jalay. Hello po sa St. Boss and happy Thursday po. Ayan, mag-iribanan po kita sundo alas 6:30. So for now, na-late kami ng 30 minutes kasi may kausap po kami ng client na, ayun, avid listener po ng program. So maraming salamat po. Alright, so marami tayong mga chika for today's video. For today's program. Kasi kanina, kung napanood niyo po yung video ni Director of DILG na si Ma'am Joycelyn,
Joycelyn Cabanya. So, nag-testify siya ng kanyang mga health concerns. Ayan, kung paano din po siya natulungan ng ating amazing products or particularly yung ating Mega One capsules. And of course, yung kanyang apo na nag-take or pinatake din po ng ating amazing products. Alright, so sa mga nakikinig pala sa atin and sa mga nanonood sa live stream, of course, naka-live tayo ngayon sa official Facebook page ni Doc Joey Betito. And of course, sa DCGB News Online. Alright, so pa-share na lamang po ng ating live streaming sa ngayon. So sa mga nakikinig sa atin sa DCGB, okay, ito yung contact number ni Doc Joey. If ever nakikinig kayo at magpapakonsulta o kaya naman kung may mga katanungan tayo regarding sa ating amazing products. Alright, so pa-take note na lamang po sa Smart 0998-975-8121. Again, that's 0998-975-8121. And sa Globe naman po, 0917-853-8933. Nakuha po ba? So, sa mga hindi pa nakakaalam ng ating location, dito po tayo ngayon, of course, sa ating new office. Sa mga hindi pa nakakaalam, So, we are now located dito lamang po sa likod ng Mabel Fashion Unlimited at ng Angelis Cakes. Pero, same address pa rin po tayo, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, so we're open po from Monday to Saturday from 9 o'clock in the morning to 6:30 in the evening. Syempre, sarado tayo tuwing Sunday. And wala tayong program every Wednesday. So, eto na nga po, kanina, yung client natin, palagi siya kasing nakikinig dito sa program. So, nag-try na po talaga siyang pumunta at mag-try ng ating amazing product. So, yung mga health concerns niya, meron siyang UTI and meron siyang pananakit daw sa breast. Then, meron siyang asthma. So, yun po yung mga health concerns niya at hindi pa nga siya tawag dyan, wala din po siya mga maintain aside doon sa kanyang asthma. So, yun lang yung tinitake niya. So, medyo worried lang siya kaya nga trinay niya na din itong amazing products natin. Para ngayon pa lang, ma-take niya na at masubukan niya na kung ano po yung magiging resulta sa kanya. So, kanina tinawagan ko din si Doc Joey para makausap niya para mabigyan din po ng dosage. Ayun. So, regular talaga doon is 3 times a day. So, binigay naman is 3 times a day kasi regular dosage po yon doon sa kanyang mga health concerns. Right, so pwede din twice a day, pero kaya naman kasi kung pinag-uusapan yung budget talagang twice a day. Pero kapag pinag-uusapan doon talaga sa regular dosage, so pinili syempre regular dosage. Pero kung syempre hindi kaya yung 3 times a day dahil ang amazing part talaga, in fact po siya, to be honest, syempre pricey. Pero, talagang kailangan niya na masubukan, 'di ba? Para gusto niya talaga gumaling. Ayun. So, 3 times a day yung sinubukan niya. Alright. So, doon po, kay Ma'am Milba, ayun, na taga Santo Domingo. So, unfortunately, hindi na kauron personally si Doc Joey, kaya nag-busy na lang kita, or video call sa messenger para makauron si Doc Joey. Kaya, iyaong po duman sa Dorotea Resort and Spa. Ayun, so happy listening po dyan sa mga nasa Dorotea Resort and Spa, located sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayun, if you want na mag-relax kayo at peace, ayan, mag-rejuvenate, mag-enjoy kahit na wala tayong kasama o kaya naman with family, friends, perfect din yan sa mga team buildings and other parties or events. So,
Yan po ang Dorotea Resort and Spa located sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Hello kay Miss Ami, kay Ma'am Extinction Francisco, kay Ma'am Arlene, then kay Ate Annie Gonzalez. Hello and happy watching. So yan po, marami kasi yung mga pumupunta dito sa akin dahil lang may napakinggan. So, nagpapasalamat ako kasi nakikinig kayo sa akin. Charot. So, nakikinig kayo dito sa program at yun nga, kahit hindi sila nanonood sa live stream kasi usually, yung mga tawag dyan, ang tawag ko kasi sa mga yanggis. So, sa mga yanggis natin, usually sa radyo. Ayan. So, sa radyo sila nakikinig. Ayan pala, shout out ko na din si Nanay Remy. Na hindi ko na nakikita ko na lang sa post ng kanyang anak. So, si Nanay Remy po kasi, ayan, since talaga, sana nakikinig siya, sabi niyo, palagi siya nakikinig. So, dito ko na lang siya batiin, kasi nawala yung number ko sa kanya. Ayun, then wala na din akong contact sa kanya. So, sana, ayan, dumalaw din dito si Nanay Remy na taga-dyan sa Sorsogon. Kasi matagal ko na siyang hinahanap. So, si Nanay Remy ay natulungan din po ng ating amazing products. Matagal na. So, wala pa ako dito, 2018. So, nag-start si Nanay, I think 2016. So, matagal na din siya dito. Then, nawalan lang kami ng contact nung pandemic. Ayun, 2020. So, hopefully, bisita ako, charot. O kaya si Nanay Remy, ang contact ko lang kasi si Ate Bansagales. Ayun, si anak niya. So, ayun, binabati ko siya and I'm sure palagi siyang nakatuto kahit na hindi na siya pumupunta dito sa office. Ayun, batiin din natin si Nanay Carizo na taga saan ito, Beb? Daraga. So, si Nanay Carizo na pumunta din dito sa office. At, ayun, maganda kasi nakausap niya personally si Doc Joey. Then, binigyan ni Doc Joey na additional products, 2 capsules. Kasi yung regular na dosage, yung sa membership is 20. So, ang idinagdag is 2 capsules. So, medyo po yun, So, maswerte ngayon si Nanay Carizo kasi nabigyan siya ng maagang pa-Christmas ni Doc Joey para tumagal din yung binigay niya ba is 3 times. Ayun. So, 3 times a day yung ibinigay sa kanyang Amazing 4. Kasi yung mga Amazing 4 natin, talagang full dose po siya, which is, kumbaga nabibigay niya yung right nutrients talaga na kulang sa kinakain natin, diba? So, may mga nutrients kasi tayo na kailangan natin everyday. Kaya, kumbaga, in short, ang Amazing 4 ang nagpupuna doon sa mga kakulangan sa ating katawan. Then, of course, kasabay na po dyan si other benefits na maitataos sa tuyakang each components. So, yun po. Then, of course, sa ating mga nakikinig, huwag nyo na pong palagpasin yung additional 5% na discount. Okay? Na discount po doon sa mga KBK members po natin. Ibig sabihin yung mga members po ng ating Kalusugan Bayanihan and Kabuhayan members po natin. Okay? So, wag nyo na po yun palagpasin dahil up to November 15 lang yung promo na yan. Then, marami pa yung mga nag-a-avail ng promo na additional. So, yung mga iba, hindi sila nakapag-avail, pero nag-a-upgrade sila. Nag-a-upgrade sila. Ano ibig sabihin ng pag-upgrade? So, dati silang member ng company. So, iba lang yung nasalihan nilang program noon. Kaya nga, ina-upgrade natin sila into KBK. Kasi nga po, mas maganda yung benefits and opportunities na makuha nila dito once na sila ay member na po ng course ng KBK. So since KBK, we have our 5 ways to earn. Then at the same time yung products natin, very proven and tested po talaga siya. Then of course, FDA approved.
Okay. And yes pala si Ma'am Nits Putian. Ayan. Sana all maputi. Charot. Nits Putian, good evening po sa lahat and good evening din sa'yo. Eto pala may mga orientations, upcoming orientations tayo, for free. Ano ba ngayon? So, it's Thursday. Uy, ang bilis lang. Kasi tomorrow, mag-activate na naman yung ating payout request day. Then, syempre, kahapon lang po nag-payout yung mga natin. So, congratulations kasi yung mga nag-request last Friday, nakuha na nila kahapon, then ngayon, yung through GCash, then through checking. Ayun. So, paycheck yung nakuha ni Ma'am Annie. So, congratulations kasi nakakuha si Ate Annie or more one of the official distributors, si Ma'am Annie Gonzalez na kanyang payout. Okay, so congratulations. Then, of course, kay Junel Julata. Ayun, kay Sir Junel. Siya din yung isa sa ating mga official distributor dyan sa Sumlang Kamalig Albay. Ayun, sa Sumlang. Then, minsan daw nag-orient siya ng mag-isa. Wow. Dyan sa Hobelyar. Ayun, so solo flight itong si Sir Junel, solo flight siya every time na mag-orient. Okay, so congratulations dahil nakuha nyo na. So tomorrow naman, ito reminder lang sa ating mga members of KBK na tomorrow open na po yung payout request button doon po sa ating account. Sa mga wala pa pong account, ano ba yung account, Miss Jelay? So we have our PS Bank account, we have our MHC account. Yung MHC account natin, yan po yung mga natin, diyan natin makikita yung status natin, kung ilan na yung earnings natin. Makikita din dyan yung mga associates natin or yung mga ka-group po natin, which is yung mga downlines in short. Then, we have products. Doon kasi tinatawag na dashboard. May profile, which is pwede natin ma-upload yung picture natin. Hindi lang tayo makakapaglagay ng status natin. So, feeling happy, feeling charot. Okay, so lang ganun doon sa MHC account. We have my profile, my codes, available codes, meron pa, my associates, my products, then yung Friday request, then we have yung payout request na, then yung mga previous payout natin, so makikita doon. Kaya nga, parang sarili nyong account po siya na makikita nyo yung mga transactions ninyo. So kapag po yun, na meron na kayo noon, then nahingi nyo yung password, then of course yung username, kailangan lang po natin mag-login doon sa ipoprovide ng admin na link, which is yung ating website. Okay, so www.miraclehealthcorp.com/MHC. So yun yung official website ng ating KBK system. So, ipaprovide naman po yan, don't worry. Pero po, syempre kapag hindi nyo alam, so that's okay kasi i-manage naman po yan ng admin. Ibig sabihin po, kahit na dito sa office kayo request for payout. Ano po? Pwede kayo mag-request for payout dito sa admin. Lalo na yung parang laggard na mga tawag dyan. Yung mga hindi naman techie sa phones. Kasi usually sa phones po yan, ilalagin yung username, then yung password natin. Okay? So, pwede po yan dito sa atin. So, reminder lang kasi may mga, like kahapon ata, si ma'am, magre-request sana siya ng payout niya, pero, hindi po namin yun tawag dyan, hindi namin yun ma-allow, Kasi, yun, it's Wednesday, payout. Then, every Friday is request day. Ano po? Ibig sabihin, every Friday lang tayo makakapag-request. Then, may exemption kasi hindi tayo nag-allow na
once na nag-request tayo ng Friday, then automatic payout. So, hindi po yun i-allow ng company. If ever na mag-request tayo, makukuha natin yung cash profit. Kasi 2 ways din po yung payouts natin. Sabi ko nga noon, cash profits, then products profit, yung makukuha natin doon sa total earnings po natin. So, ano ba yung exemption? Ang exemption po natin dyan, kapag nag-request tayong Friday, kapag i-convert natin siya, nag-request tayong i-convert sa lahat na products yung total earnings natin. So, i-allow po yun ng company. Okay. Pero kapag may cash, kasi may cash po automatic nagluwas man po yan sa statement of cash out, mga ganon. So, yun po, talagang Wednesday, kasi ipaprocess pa po yan, dadaan pa po yan sa kay Miss Ami. So, yun po, hindi namin maa-allow na makaka-cash out ka na Friday kapag i-convert lang siya sa lahat na products. Kuha po ba? So, yun po, again, every Friday is request day. Okay, payout request day. Then, every Wednesday is payout day. Okay, so every Wednesday is payout day. Paano ba, Miss Jelay, malilipat or matatransfer yung cash profits sa aming mga accounts? Or paano yung parang makukuha namin ba through walk-in, through bank transfer, through GCash? So, tama yun lahat. Okay. Tama yun lahat. Pwede natin siya makuha dito sa office ng cash through cheque. Then, GCash, pwede din po siya, pero may processing chuchut din doon. O kaya naman, kapag sa po kasi, sa PS Bank, nasa processing pa po kasi So, may mga inaayos lang tayo kasi nagbago tayo ng administrators, kaya hindi pa namin magawa yung transaction through website to PS Bank. Okay? Ibig sabihin, online transfer na yung cash outs natin, kapag once po nag-request tayo na Friday, then automatic by Wednesday, makukuha na natin sa account natin, sa PS Bank account natin, sa savings account natin. So, unfortunately, till now, napaprocess ito sa PS Bank. Kaya maghihintay tayo sa lahat ng mga may savings account na po sa PS Bank, yung iba kasi dito pumupunta sa office. So, yun po, kailangan kasi may pipirmahan kayo, then authorization letter if ever talagang hindi kayo makapunta, kasi hindi po kami nag-allow na may mag-receive ng payouts po ninyo. Once na kasi minsan po may tumatawag din po kami sa naggawa ng authorization letter. Okay, so ganun lang po yan sa processing doon sa KBK business side. Kasi lahat ng mga may mga members po kasi tayo na hindi sila active doon sa tawag doon sa networking, 'di ba, na recruit. So dito sa atin is pag-invite. So that's okay kasi may mga iba na for consumption lang, ibig sabihin, for personal use lang yung ginagamit nila. So, we have our profit sharing, then mga rebates kasi, once na hindi naman require. Though, syempre may earnings. Kung gusto mo na may mga dagdag earnings ka, doon na po yan tinatawag natin na 5 ways to earn. So, may mga pamamaraan tayo para kumita. Kikita tayo doon sa repeat purchase, kikita tayo sa group sales. Then for clarifications, yung group sales po, monthly po yon. Ibig sabihin, gumagalaw lang siya monthly kasi hinihintay yung productions na galing sa members. So, kaya siya sinabi na group sales. Group sales kasi po, magtutulungan. So, in other words, doon sa program natin, ang tawag, 'di ba, Bayanihan Rebates Program. Kaya nga siya tinawag na ganon kasi nga po, we have our group sales. Kasama yun doon sa marketing. Then, for the past months, I think, September then October, medyo mahina yung encoding ng codes, 'di ba, Beb? Kaya nga,
September and October, may mga nagsasabi na mahina yung, hindi gumagalaw yung system. Okay. So, yun yung pinaliwanag ko last for the past programs natin na nilinaw natin. So, ngayon kasi nagsabi na sila, ay, pala gumagalaw din pala yung program. Kasi nga po, may mga ini-encode na codes, di ba? O kaya naman ang mga shares. So, manggagaling yung earnings or madidistribute yung earnings natin once na may mga pumapasok na codes or shares. Saan ba manggagaling yung codes? Syempre doon sa mga nire-repurchase. Syempre doon sa memberships. So, once na walang pumapasok na codes, yung mga repurchase, then warang naglalaog nin memberships. So, need na mag-expect talagang warang may malaog sa tuyang earnings. O kaya naman talaga, kapag wala tayong productions, hindi gagalaw yung earnings natin. So, kapag tayo ay naka-invite in at least one for the month of November, then ang in-avail niya is 3,000. So, dapat mag-expect ito na may malaog sa account na worth 500 sa direct referral incentives ta. Kasi dun yun dun yun papasok. 'Di ba? Dun yun papasok. So, aside doon sa direct referral incentives, nag-avail ka pa worth siguro ngayon naipon nga 10,000. So, sa 10,000 sabi ko nga, for every 1,000 pesos is equivalent to 1 code. So, kapag nag-1 code kita, then, di kasi nagle-level up, So, for every 3, may magle-level up na isa. So, kapag nag-level up tayo, ibig sabihin yan, may dagdag rebate na naman sa atin, sa account natin. So, kaya nga, please lang, mag-attend po kayo ng orientation kasi pinapaliwanag po namin yan. Ang iba kasi, in fact talaga, sa realidad, yung mga, yung mga hindi nag-attend, yung mas maraming mareklamo. Diba? Kaya nga, dito sa atin, may open forum tayo para matanong nyo lahat. Diba? Kasi, hindi siya yung mga usual na, hindi naman kasi networking ang KBK. Kasi ang networking, hindi ka magkikita dyan kung wala kang, tawag dyan, diba? Yung recruit. So, dito sa atin, hindi siya networking. Kasi, hindi naman nire-require na mag-recruit kayo. So, 2 ways din. Sabi ko nga, 2 ways yung production natin. It's either na maghihintay tayo, then effort tayo. Kasi the more na may effort tayo, 'di ba? Duman talaga may hiling ta si earnings ta. So, kung maghihintay tayo doon sa group sales. Then, kung may mga repeat purchases ka, po? So, hello sa mga nanonood sa atin sa ngayon. Happy watching. Hello kay G Bayaban na palaging hinihintay si Doc Joey. Special mention talaga ni si G Bayaban palagi. Ayun. So, yan po O yan, bilis lang ng oras. Ilang minuto na lang. Happy birthday pala. Oy, happy birthday sa mother dear mo. Ayan. Then, sa mga nagsiselebrate ng birthdays today, happy birthday. More birthdays to come. So, ano na ba ngayon? Ilang days na ba before Christmas? Ang bilis lang. May mga nag-aabang din po pala ng promo for December. For now, wala pa kaming wala pa talagang pinapalabas na promo. Kasi may promo tayo ngayon, so we don't know if meron na tayong asa na yung Google account ko dito? Yun. So, wala pa kaming pinapalabas na new promo for December kasi wala pa po. Ayan, 44 days to go na lang before Christmas is November 10. So, napakabilis lang. Mamalayan natin, ayun, parang kalahating buwan na naman. Kasi noon, papasok pa lang yung November, excited na tayo, Yung iba, natapos lang yung December, hinihintay na naman yung bare months. Wow, mag-accounting na naman, So, yun po, yun lang yung mga concerns natin. May tayo, upcoming orientations is coming Saturday. So, it's Friday tomorrow, 11. So, November 12, dyan po sila sa Ginubatan.
Kay Madam Herlin, ayan, kay Ma'am Herlin na hindi naman napunta dito sa office. Hello kay Ma'am Herlin. Hopefully nakatutok siya. So meron pong orientation doon sa Barangay Iraya, ayun. Purok 5, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay, in front of Gata Hospital. Ano po? In front of Gata Hospital. Meron din po sila dyan na orientation na yun at 9 o'clock in the morning. Then, sa pagkahapon, dito sa Bakakay, sa Gubat, Ilawod, Bakakay, Albay, kina Ate Karen po yan. Makakasama nyo dyan kina Ate Elizabeth or Ma'am Elizabeth. Then, si Ate Karen. So, yun po ang paghahapon, alauna po yan. Sa Gubat, Ilawod, I think sa sila, Barangay Hall. Ayan, sa Barangay Hall sila mag-conduct ng orientation and it's free po. So, doon naman sa Ginubatan, alas 9 din pagkaaga, I think makakairibanan ninda si Doc Joey. Then, si Miss Diamond Arlene. Then, this coming November 16, that's Wednesday, nandoon sila sa Barangay Mauraro. Ayan, Mauraro, Ginubatan, Albay. Ayun, Ginubatan din po yan. It's Wednesday. So, abangan nyo po dyan kina Doc Joey. Okay? So, free health consultation din po yan. Punta na lamang po kayo. We have then sa Malate, Manila. Dyan po sa may Vito Cruz. Vito Cruz, Malate, Manila. Malapit po dyan sa may Jollibee. I think sa baba ng Jollibee. Okay, so yan po ang natin. Sa mga official distributors din natin, may time pa ba tayo? Ayan, 3 minutes na lang. Batiin ko yung mga official distributors natin. Si Miss Diamond, sarado na siya, I think, dyan. Pero pwede niyo po siyang mapuntahan. Dyan po sa Purok 1, Barangay Kimantong, Daraga, Albay. Ang contact number ni Miss Diamond is 0946-051-9050. Diyan po siya sa kaharap lang po ng UV Express going to Pilar, Sorsogon. Again, sa kahampang po yan kang UV Express going to Pilar, Sorsogon. That's Miss Diamond Arlene C. Pabelonia. We have Ma'am Annabel Toledo. Diyan po siya sa Purok 5, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City. Contact number 0938-417-2215. We have Ma'am Herlin Pabelonia. Diyan po siya sa Purok 5, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay, in front of Gata Hospital. We have Ma'am Ate Weng or Maria Ruena Magaliano. Diyan po siya sa Purok 2, Kidako, Daraga, Albay. Contact number 0915-036-3342. We have Ma'am Loni Barameda. Diyan naman po siya sa Purok 2, San Jose, Malilipot, Albay. Contact number 0936-248-9310. We have Ma'am Beth Bandola. Diyan naman po siya sa Purok 3, Bigaan, Legazpi City. Contact number 0949-771-8465. We have Mr. Junel Julata of Sumlang, Kamalig, Albay. Contact number 0948 735-0015. Then we have Ma'am Marlene Asaytuno Amboy. Moyano, I'm sorry. So, si Ma'am Marlene Moyano, Purok 7, San Francisco, Ginubatan, Albay. Contact number 0910-258-3479. So, we have our last, si Ma'am Vicky or Victoria B. Iglip. Diyan po siya sa may second floor ng Robinson's Bank in front of Ayala Malls, Legazpi. Ang pangalan po ng kanyang office is People's General Insurance Corporation. Contact number 09